Mga kalodi, good morning. Ito po kami ngayon, bagong labas sa school. Bagong CR. Bagong CR daw. Papunta kami ngayon sa White House. Hey, Joe! Yan ang po. Malakas yan sa babae. Paniwala kayo. Mga kasama namin. Ganda ng view. Yan ang kasama namin. Tingnan yung view. Oo, diba? Pero makikita nyo mamaya ang Mount Upao, tuturo ko sa inyo kung saan nakaraan yung sinabi kong Concepcion. Yan, Maynila. Lawak ng Batangas yun, Batangas. Batangas yan, Batangas. Kulin yung Quezon yan, ang mga kaklase ko. Ito, pogi yan. Galing sa Mount Upao. Malakas sa babae. Malakas naman sa amok siya. Ayan, ito yung Mount Upao yan. Kapagita ko. Lapitan mo nga Lapitan ko yung Mount Upao. Yan. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Yung tinatawag na Mount Upao na bundok. Yan o. Yan ang Mount Upao. Yan. Yan. Yung ano ko.